hindi pinili ini. Kaya tayo nakikaiyo lo. Pwede na ka nakabili namin na umiyo. Iya. Pwede na nakabili. Kenapa? Pwede na ka wala ka nabili na. Kenapa? Yung ano sa iyo. Bakit dito walang umiyo? Oh iya. Pwede na ka nakabili. Yan, ikaw man yun, tinabilin na. Iya. Hindi kita bumukulo tao. Hindi man dyan malaman na kita tayo iyo. Halo nadi? Tinabilin na. Wih. Hindi ba tayo mainit? Iya. Ang natulog nga niya, tinyakan natulog ko, hindi ba tayo mainit? Kasi di ba siya mainit? Iya. Ini sari jo. Nakiratika na yun dyan. Nalalangkab na maabal na sinikan. Kore. Sapo, di pinuman. Di ba na komisyan? Eh, natagal ikaw at aking paraan. Isay ka,